Tot ah, balik kaning client is ang gusto niya matampo is ang mga website niya nga from Weebly nga nga platform iyang i-move sa WordPress. So tanang sa karon ang mga website niya is naa sa kaning framework Weebly. So ang first nga website na iyang ipa-move is kini siya nga website. So ang accessan niya natanan sa credentials. So kung atong i-open ang Weebly para makita natong suod sa website niya, ato lang ng access. Hmm. Kalagyan naman ko daan. So pag-click na mo sa edit site, dira niyo makita ang content sa iyang website. So mao ni ang homepage. Click natin pages. So diri nato makita ang entire pages sa website. So muna siyang naantay sitemap, buhatan ako sitemap so makita nato diri kung say layout sa iyang website which is kaning na siya lima ka navigation. So mao po sa akong sitemap lima under services na sa sub navigation mo siyang services. So kung sa layout dito sa iyang website sa Weebly, mas po ng sa WordPress. No, dili na nato don't worry about sa design as long as makuha nato ang content doon sa pod niya pag butang ang content. So okay na siya. Hindi na mag-matter kung pareho yun ang design or theme na gamit. So man siya ang login po sa WordPress na Andre. Andre, WordPress. So moro ni siya current task karon. Ato unsay content na Andre sa Weebly atong i balhin diri sa kuan WordPress. Then ang estimated sa client is at least 1 week siya per website mabalhin nato. So more on kuan naman siya mga text gamit sa kagtanang na plug-in drag and drop na lang. So I think good enough po siguro ang kuan 1 week. 4 hours a day.